Pag narinig mo ang Formula 1, anong naiisip mo dito? Higanteng labanan ng tamiya o isang astig na racing sport? Bakit baliw na baliw ang mga tao sa F1? Sa video na to aalamin natin kung bakit Formula 1 ang hari ng racing leagues at ang pasimuno sa halos lahat ng sports car tuning technology sa kasalukuyan. Kumapit ka na dahil i-explain natin kung bakit astig ang F1 racing. Tulad ng ibang sport gaya ng soccer, basketball at volleyball, may mga rules din ang F1. Isang driver seat, open cockpit at open wheels lang ang isang basic Formula 1 car. At gaya din ng ibang mga laro ng palakasan, hindi lang ito basta pabilisan dahil may strategy ang bawat racing team para manalo kada season. Meron silang magkahiwalay na premyo para sa driver at gumagawa ng sasakyan. Magkaiba ang incentive pero nagkakatulungan dahil hindi mananalo ang kargadong kotse kung walang magaling na nagmamaneho. F1 Drivers Championship ang sa driver at Constructors Championship naman para sa mga engineers. Hindi lang isang race ang pinaglalabanan, parang marathon races ito sa loob ng isang taon at magtatali ang mga score kada season. Simple lang, kung sinong team ang may pinakamataas na score, sila ang panalo. Intense ang kompetisyon at gitgitan talaga ang laban dahil nakataya ang reputasyon ng team sa manok nilang F1 car. Ibibigay ng bawat team ang lahat ng makakaya nila at milyon-milyon dolyar ang binabato nila sa race cars para i-improve, itono, palakasin at gawing mas efficient ang mga kotseng ito. Sinasabing hindi nga ito sport na pangmahirap dahil sino nga ba naman ang makaka-afford ng isang F1 car para makasali ka dito. Pero maintindihan pa rin ito ng racing at speed fans dahil nakakamangha din ang kakaibang mga strategy na ginagawa ng bawat team para manalo. Kapag mas maraming panalo ang team, mas malakas sa paningin ng mga sponsors. At speaking nga pala, punta ka lang sa Novus page next time na maghanap ka ng pabango. Kaya naman makikita nyo ang mga F1 cars na tadtad ng mga tatak at brand logo. Liban sa mga safety rules, kahit ano pwedeng gawin ng mga F1 engineers para mas mapalakas pa ang makina. Makapag-research ng tamang materyales sa gulong, hood at kung ano-ano pa. Bawat segundo at millisecond mahalaga at ang strategy kung kailan magre-refill ng fuel at magpapalit ng gulong ay importante. Para kang bumubuo ng mga robot na naglalaban, may strategy ang bawat parts. Mahalaga ang edge ng aerodynamics, kung gaano kabigat ang sasakyan, anong gulong ang gagamitin at kung gaano kalakas ang makina. Pwede ring i-adjust, i-tweak at itono ng mga engineers ang F1 car sa kalagitnaan ng race. Kaya naman paglipas ng panahon, nakaimbento ang mga F1 engineers ng mga bago at interesting na technology sa mundo ng racing. Kapag may technology sila na naimbento na game changer talaga at hindi matalo ng kalaban, ay ginagaya ito ng lahat ng team at nagiging standard na. Ganito lumalakas at nagiging mas refined ang community ng Formula 1 kada taon. Isa din ito sa pinakadelikado at pinakamagastos na racing sport sa buong mundo. Dati simple lang ang design ng mga F1 cars. Ngayon bukod sa helmet, kapansin-pansin na meron ng cage ang driver sa itaas ng ulo for safety. Ang tawag dito ay halo at nilagay ito para maiwasan ng mga di ka nais-nais na pangyayari. Isang pagkakataon, natapos ang karir ng isang magaling na F1 driver na si Ayrton Senna habang nagdadrive ng F1 car na walang halo. Dahil sa mga insidenteng ganito, simula noon, naging standard na ang halo device sa F1 racing. Carbon fiber, double wishbone suspension, paddle shifter, wings at marami pang iba. Karamihan sa mga device sa production cars na ginagamit natin ngayon ay inspired sa Formula 1. Dahil din sa palakasan o competitive nature ng F1, nakakatuklas ang mga engineers ng creative na paraan kung paano mapapatipid sa gas o mababawasan ng konsumo ng mga sasakyan. Dahil sa sport na to, mas may advantage ka pag mas konti ang karga mo sa fuel tank dahil mas magaan at mas efficient ang takbo. Mga ilang panahon ding ipinagbawal ang turbo sa Formula 1 at noong mga panahon na yon, Honda ang pioneer sa mga kotseng walang turbo pero mabilis pa rin sa karirahan dahil sobrang efficient ng F1 inspired technology nito. Halos lahat ng breakthrough technology sa kotse, inspired yan sa matatabang utak ng mga Formula 1 engineers. Kaya nga Formula 1, dito nag-uumpisa ang innovation formula ng mga racers noon pa man. Ikaw, meron ka bang team o driver na pamato sa F1? Pakishare naman itong video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo sa baba. Salamat sa panonood.